Legit kasi Juan. Bakit naulit ka naman? Ano ka tama sa pagkakukunin sa natin? Ganda na. Nagala ka na ni Juan. Ano na Bambang? Ha? Ano yun? Ano kay Wawa? Ano kay Wawa? Lolo na si Wawa. Hi Shamrock! Hi Shamrock! Hello! For 43 here and I'm going to sleep. Oh yes, you need to go to sleep, Shamrock. Thank you. Bye. Hi Shamrock! Ano yung nagriya mo? Babalan lang kay sayang naman ito. Babalaan mo. Ay sila yung atin. Ay palit pa na po dito na. Ay naman ka. Ay naman ka. Ay naman mga dulce. Uran. Mama! Mama! Ay, yung sa daw. Ay, nag-iipos. Bakit na? Kuha na yan na doon. Ay, dadang. Mali ka na lang. Ano lang siya? Kaya lang, ha? Kapag nutong diwat yung pakligo. Bakit ko lang ikot ang baby ko? Ay, lapa. Ay, nalos, manggihapon niya. Nilapungan niya. Tapos doon pa talagang nga lapong ha. Wala naman, oh. Isang araw. Hi, Chucho. Happy birthday. Thank you, Chucho. My birthday is tomorrow. Advance celebrate. Thank you for the... Thank you, Chucho. Ang nana. Chucho. Ano na yung kayo? Antonio. Hi, Sir Antonio. Store. Ayaw na kayo. Kumikiling na lang. Ayaw, mayroon na. Hindi po kasi sa buhay. Mario. Hi, Mario. Martin daw. Mario. Pinag-ibig ka matulog ka Nani, naghatag sa to? Dapat mo dito, naghatag sa pamilya. Magbutaan ko sa turan na. Nada na ko. Dagada. Pwede na gawin ko na yan.
Ano sa tingin mo kung magkakaroon ka ng isa pa? Ano sa tingin mo kung magkakaroon ng isa pa? Araw. Wala, nagbabalod na ako. Ay, may nasasayra? Oo, wait lang. Mataon. Sabi ni Mayang Ben, mas minsun ako na ako ng taon lang. Pwede ka siya. Kumura ko pa lang. Kumura ko pa lang. Yan, pati yan. Punap dito na. Ya, madaraga. Ano yan? Ngingiritan mo. Lagi man ako. Sino ang ngingiritan mo? Ngingiritan mo. Ay, nag-live siya. Hi guys. Nagutom kami sa balon. Nagutom kami sa balon ko. Kami sa balon. Sila sa balon. Magbabaw sa tatlog. Kopi jelly na namin. Ay, ikaw na yan si Jila. Salamat. Hello. Kain po. Kain tayo gulama. O, nawara tulog. Bukan. Bukan ka? Uy! Excuse me. Ibabutang kita dito. Gawat man lang. Hi, Donnie. Just once. Hi, Donnie. Hi, Rob. Thank you, Rob. Thumbs up, selfie chat, so far. Thank you. Like and subscribe. Thank you so much. Buying you subscriber mga ba? Daranggahan siya. Surpat! Hello, Shark. Good to see you. Dark John. So many babies. Yes, so many babies. Ano niya?
So many similya. So many similya. Hello, brother. Tio, good to see you. Yes. Tutok kami sa balon. Tutok ka na. Good to see you, Cheryl, sister. Thank you, Sir Pat. Para sa Sera. Siren. Serin. Seran. Siren. Serin. Do you know me, Serin? Do you know? Do you know who I am? Yes, iba. Abe, much welcome. Thank you, Sir Pat. Ano yung kabulan? Tira? Bawal nga ni ito. Bawal nga ni ito. Bawal. Napaihirap ng tawag ko. Dito ho, magay ng view. Basta bawal dito. Ay, hello po, nang ano po kami sa Palestine. Hi, I'm... Ano po yun? Bubo ako pag it's so burger. So big and long. So big and long. Hi, Sir William Warren. Hindi na siya cringe. Kamusta po? Okay naman. Gamit na. Ano nga rin. Matutay ka sa mga buhay. Ipantay niyo ang panit sa panit. Oo, sa laman. Para din puro sa Panit, balik puro magigura. Skinless na. Saka. Hello from Colorado, USA. Hi. Pa! Mamakad ka ba doon? Sir Jamie, beautiful woman and babies. Thank you. Say hi sa camera kayo. Hi. Do you watch? Ay, sabi ko, good afternoon, Sir Jamie. Ay, good afternoon, Sir Jamie. I'm... Happy birthday. Thank you, Sir Jamie. Sir, Sir Pat. Sir Warren. Hey, they are guapa ladies. Yes, po. Ikaw na yan. Hindi naman ito. Di mana to. Di mana ito. Ano yun? Hi, Sir Don. Hi, Sir Don. Happy birthday. Yes, hope you get everything you want. Yeah. Yes po. Why people thinking so likes? Philippine. Hi, Hex. Hello.
It's your birthday. Tomorrow is birthday, Hicks. Tomorrow, my birthday. Tomorrow is my birthday. Thank you, Hicks. Please like and subscribe. Thank you. Chu Chong. Thank you, Chu Chong. Starting nine. Okay, I will make sure to be here tomorrow for the birthday. Thank you. Thank you, Hex. Johnny, hi, thank you, Johnny. Johnny, you're welcome, Cheryl, anytime. Thank you so much. Makaligot na? Hi, thank you, Biglan. Thank you, Biglan. Tomorrow, my birthday is tomorrow. Sire. Katoy ko ka, mama. Nakatay na sila malaki. Nakatang ka lang dito. Ay. Puro na karton mo. Hindi lang sila naka-black wrapper. Ilang ka mag-reward. Wrong, Cheryl. Wrong pin? Wrong pin? Wrong pin? Why wrong? Is that your baby? No, she's not my baby. Love, big love. Wrong pin. Oh my God. Kanino to? No. Kasi, kapalib, babalot, bagambos mo sila po. Kanino mo pa yung pin? Bakit pakakarin? Dito. Ano yan? Madumi eh. Babalutan yung pagpataog. Rico! Salamat po. Mahal kita. Mahal din kita. Hanay! Rico! Sabihan. Sino? Sabihan ko. Hindi ka.
Maybe now. Ikaw, ano lang? Ano? Hello, Brother Mike. Oh, tama na. Sir Bad. Masayaw kita kasi. Sayawi. Kaya nga. Uy! Ano ka na yun? Baba naman eh! Makuran! Sayaw na din. Ito talaga, wag lalaki. Hi, Pat. Mike. Hi, Sir Marcos. Ano na, ito na. Ano na. Karigo. Matatag ka sa Parang ka? Ay, salamat. May bayad? Dali na. Tita, may bayad? Tita? May bayad? Kapag pumuntahan, Malinari kayo lang, may ano pa, no? Tita, paano pa? Ito naman si Manny Sila. Meron mong ko doon, ito naman ang sister mo. Inom ako sa din. Kami ni Ice Fry. Dinahalo ba gayon? makalaman. Nakala ko dito. Ano ay iniinom ko ang Warang pakulong sa ulo. Kaya na ba ko dyan ang tubig? Bye-bye! Ay, bye-bye! Ikaw lang ang jockey. Hi, Pinks! Hi, Pinks! Thank you, Pinks! Kakaon na dito. Kakaon na dito. Mabuhat ka? Mabuhat ka sa father? Ha? Ano ba? Sige, ma. Gano'n na. Si Gila! Nasaan si Gila? Sige, man! Ano si Wala?
Look, lagay mo sa balon. Basta na lang. Basta na lang. Basta na lang. Okay ba? Ganda ng press ah. Thank you so much. Thank you, Big Lon. Happy Valentine's. Happy New Year, Jerome. Salvi to Makay. Hi, sis. Don't forget to double tap your screen, like, subscribe, everyone. Thank you. Si Andang. Tulog si Andang. Mainit na. Thank you. Happy birthday advances. Thank you so much. Miss you all na. Miss you all then. I miss you na din. The Father Earth. Ano pa ba? Langanin daw sa muda. Sabi ko daw ito na. Ito na. Ano lang ba? Ano po na yun na? Ha? Parang Musta naman si Father? Okay naman. Mas umokay siya ngayon. Ay! Thank you pa.
Makulimlim. Yes, makulimlim ang panahon. Makulimlim. Ano? Wala ka nagdulog kay ko sa Sherry. Hindi mo siya nagdulog sa Sherry. Sabi ko nagdulog sa Sherry. Panahon dyan malamig. Yes. Malamig. The kids are they are swimming the kids. Bye na. Busy na ako. Thank you, sis. Bye-bye. Ingat lagi. Thank you. Salamat. Ngayon. Thank you. Kasi, bakal ko muna ito sa satellite na lang. Ano? Sunny? Pero mo daw, white. Ito nga ulit. Bye na. Come on! Babe! Babe! Come on! Ulan yun? Ang sa iyo. Jadi nga. Ayun. Dagat. Babang! Hi! Hi! Hello! Nanaw. Formano na pag-una picture. Akala ini di ba di picture? Enjoy ka mo. Ingat ka mo. God bless. Hi! Guys! Berbaya. Hala ko. Oh my God. Magyan kaya di natungtungan no. Muntik na. Muntik nang nasanay ako sa kids. The kids, ala. Bang!
picture. Hey! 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 Anda, nasira. Ala na. Tignan sana'y ako sa kiss. A merry breath. Merry breath. Hey, hey! Hi! Alon. Sana'y ako. Gab! Gab! Hugisa. God bless. Thank you, sis. Ayaw. Bigas ng kahapon ko alam Sabay pa rin ang awit ng buhay ko. We're going back.